Hi guys! Ano ngayon? February 2. Fiesta ngayon guys sa Haro. Pero walang ganap. Walang pista, walang selebrasyon. Ano lang guys ay may mass lang sa Haro Cathedral. Tsaka pala guys, kita nyo itong ano ko na to, na itong suklay na to, 25 or 30 years na to sa akin guys. Spring made. Ewan ko. Kahit saan ako dala ko ito. Dala ko pa ito sa UK. Ayan. Hindi siya talaga nawawala guys. No? Balik natin yung topic sa Fiesta sa Haro guys. Walang ganap. So samahan nyo na lang ako. Pasyal-pasyal tayo sa Plaza ng Haro. Tingin-tingin tayo doon ng mga magagandang bulaklak kasi sabi nila may garden show doon. So pasyal tayo. Hi guys, fiesta ngayon sa Haro. Pero ito yung ito yung plaza ngayon guys. May pa siya, may mass, may misa pa. Walang celebration guys, pero may lang siya. May misa. At saka maingay guys, di tayo makapag-vlog.
sa kabila, ang daming paninda. Kung walang pandemic guys, grabe ang tao dito kada tuwing fiesta ng Haro. Guys na hot cake at saka mais. Wow! Sabayan nyo na lang ako guys ng lakad para may kasama ako habang lumalakad ako dito. Sarap maglakad guys, mahangin. Ano po, ayan. Tingnan nyo yung yung mansion ni Lopez. Ang dilim-dilim. Kapamano tayo dito. Daming sasakyan guys, baka tayo. Karating na tayo guys. Ay Diyos ko, init. Hugas muna tayo ng kamay. Ito guys, oh, binili ko. May binili ako na mais. Ayan. Wow! Ano ito guys? 35 pesos. Ang mahal. Tapos, may may hot cake. 20 pesos. Wow! Hanggang dito na lang yung vlog natin guys. So don't forget to click the like button and subscribe and comment. See you next time. Bye-bye.